So, good morning guys! Today, pupunta po tayo ng Bitali sa King Prince Forest Nature Park. Yee! Sana all! Keep safe everyone and God bless! Happy New Year! So, bago tayo sumabak sa gera, dapat may bala. So, ngayon, magkagas tayo. Update na lang namin kayo. Bye-bye! So, ayan guys, nandito na tayo sa Park and Go. So, papasok na tayo papuntang King Prince.
So finally, nakarating na po tayo sa King Prince Nature Park. Nakapasok na po tayo sa King Prince Nature Park. Just for this. Ano for still lang. Ay. Okay, bye-bye kamot. Bye-bye. Ay, de biraki. Tagal mga kubo-kubo guys. Ay balik sila mo si Mama Mary lang ibalik eh. Bye-bye. So we're going. Di nakaganan mo ito. Sige. So, uwi na kami guys. Mampang to Vitali. Mampang to Vitali.